Joff, are they your friends? Hindi. Inaano kasi gusto ko na umalis na lang next time na lang. Yung alin? Kasala sila ako. Oo, kasi pupunta tayo kay Uncle, ano eh. Ayun nga eh. Pero hindi ko pa alam kasi. Hindi So, ko pa they are not your friends, kuya? Ha? Yung kanina? Oo. Hindi ko alam. Hindi yata eh. Hindi, depende kung kilala mo sila yun. Kung hindi, hindi mo sila kaibigan. Di ba, Uncle Bebon? Tinatanong kasi kung friends niya yung mga yun. Hi! Buti naman at na-videoan na ako kasi kanina pa ako pinapa-video niya. Okay. I'm so sad, you know. Teka, huwag mo naman alis niyo camera sa akin. Ano, tingnan. Ay, sorry.